Laguna. Being one of the candle this night, first, I would like to greet a beautiful and wonderful evening to everybody. Especially to our beloved, beautiful celebrant, Miss Shema Lamast. But, bago ko sasabihin ang wishes ko para sa kanya, gusto ko muna magpasalamat sa kabutihang bigay sa akin. Unang-una po sa lahat, yung pagiging mabait niya sa akin. Tapos yung pangalawa is, what do you call this, maunawain. Tsaka pangatlo is yung mapagkatiwalaan. Alam mo, Jim, sobrang tiwala talaga ako sa'yo. Tiwalang-tiwala kasi alam mo kung bakit. Yung lahat ng mga sikreto natin, hindi mo pinalabas. Huwag mong sabihin yan sa mga kaklase mo, andito sila. But, ano pa bang dapat? Salamat din rin sa payo mo sa akin yung Reals, ganito, ganyan, wag ganyan, wag ganito, yung dapat, tsaka dapat, yung mali at tsaka tama. At, yun lang. Tapos yung being close natin, yung happiness that we have done, hindi ko talaga makakalimutan yun. Tapos yung mga wishes ko naman is ganito. Unang-unang wish ko sa'yo, good health. Okay, good health. Una-una talaga yung good health ko. Pangalawa, alam mo kung anong pangalawa? Guess. Alam mo kung pangalawa is, ano ba yun? Long life. Long life. Pangatlo is Arvin, having a kanang happy family. Kung happy ka noong nakaraan yung start from the very beginning, 1984 up to the 2001, of course, mas lalo pa ngayon nagiging 18 ka na, di ba? lotion, balon. Sana magiging matured ka na. Saka yung panglima naman, yung pang-apat is, the guidance of our Almighty Lord is always be with you wherever you go, whatever you do. He's always beside you. So, sana. Tsaka, itong favorite verse mo, Luke 1:37, for with God nothing shall be impossible. Don't forget that. Tsaka last po is, don't forget to pray our Lord. Don't forget to pray our Lord, diba? So, wag mong kalimutan yung Panginoon natin araw-araw gabi. Araw-araw, alam kong Panginoon is nasa sayo. Tapos gusto ko, bawat gabi, alam ko na yan makalimutan mo ang Panginoon. Pero, okay lang, at least ngayon, nalalaman mo na kung ano yung tama. Gabi-gabi ka talaga magdadasal. So, linggo rin, wag mong kalimutan magsimba. Tsaka, last pala, ganito, huwag ka muna magka-boyfriend. Masamayan, is to studying pa. Hoy, mga guys, huwag niyong liwagawan si Gemma, masamayan. But, that's only a joke. Nasa sa kanya na. Kung gusto niyong ligawan, 18 na, di ba? So, pwede mag-marriage. Joke lang. Hindi. Nasa sa kanya yan kung ano nagiging decision. Yo! Thank you. I wish to you. And good evening. Good luck. Mag-18 mo. Congratulations with your mother.